naguyog na ako si medyo maldito. So bay, unsa kay imong i-plug ron bay? Unta guys, maluoy mo na mo, tanong mo sa mong salida, gihimo ni namo para ninyo kuyog na si Akito Salon, Snake Princess. The movie is entitled Magbuwag Take, November 30, di sa SMCT Cebu Cinema 8. Pwede mo maka-visit sa mong page, MTK, on how to get the tickets. Yeah, so watch out guys, so tanawag yun, exciting din ang movie. Kayo, dapat suportahin ka ni mga Bisaya ni bay. Bisaya kayo, title ka na, bagbuwag na, buwagan ka. So kung Tagalog kayo, saan man lang tanaw? Subtitle. Oo, sige bay, kita-kita sa sinihan, November 30. Hi guys sa mga taga-Bohol. Arin niya mo diri sa SM kay panahon niya mo sa muang sa mga movie sa premiere night karong November 30. Hi everyone, I am Akito Salon and I am playing Case sa MTK Magbuwag Take. So, ang amo ang premiere night is on November 30, 2017 and for tickets, just visit our page MTK Magbuwag Take. See you soon! So ako mangutan ng mga tao ron. So ang ako mangutan lang, this is one of the big sponsors ani is San Jose Bake Shop. So ako mangutan ron sa San Jose Bake Shop, unsa imong paboritong pan? So let's check out their answers. Ako'y pangutan na. Sa San Jose Bake Shop, unsa imong paborito na pan? Chocolate night. Cheese bread! May mulupin sa cheese bread! Egg bread. Namay ka ng egg bread. Mamon, ikaw si paborito. Iya kay sliced bread. Chula. Chocolanay. Kana. Chola. Pinakalami. Dude, pinakalami. Ingon sila pinakalami kuno ilang chula dito. Tanaw nato. Tanan lami, pero mas favorite na ko ang cheese bread. Cheese bread! Paborito ro ang pan kay cheese bread. Unsa oras ang cheese bread? Alas 3 sa hapon. Kanang brunch. Hapit na magtabla ang cheese bread o ang chula bay. Ano siya nagchula? But yung all-time favorite is banana cake. Tagsing ko na yun. Very delicious. Donut nga plain nga donut mga na sugar something. Yes, ensimada. Atong chocolate na nay. Basta chocolate. Ganan siya chula dito, chocolate. So guys, mao na yung answer sa question of the day. Most of the people ang answer gina chula o cheese bread. So come on, unsa inyong paboritong pan sa San Jose Bake Shop? Og ay kalimot sa November 30 premiere night na sa Magbuwag Take. Kung ganahan mo mo tan-aw, i-contact lang, tanawan lang ang Facebook page para sa mga detalye.